Naniniwala ang mga maliliit na negosyante sa Legazpi City na may uusbong panibagong pag-asa sa ilalim ng administrasyon ni Hisham Ismael, ang bagong halal na alkalde ng lungsod. Ang 54 anyos na si Ray Pingson ng Barangay 13 Ilawod na may 2 anak na nag-aaral sa kolehiyo, umaasang mabigyan ng magandang oportunidad ang mga maliliit na negosyanteng katulad niya. Sa pagtitinda kasi ng mga tuyo at tinapa, inaasa niyang araw-araw nilang panggastos. Itong nakatayo lang, mahigit man po ito, nasa mga 25 man po yan. Ganyan lang yan, pero mahal ba ang tuyo? Tama lang, survive, nakabaon ng mga bata. Ang fruit vendor naman na si Gerardo Lloria ng Sitio Agna, Barangay Humapon, nananawagan sa bagong administrasyon para sa mas maayos at permanenteng pwesto. Masabi ko lang sa iya, matabang nga sa mga nagsasalitan at sa mga pangako niya, tupad niya. Matawang kami kipunan, dagdagan para magdakol-dakol sa punan. Ilan lamang daw sila sa mga naniniwala sa kakayahan ni Ismael at siguradong tapat itong maninilbihan kaya good news daw ang pagkapanalo ni Ismael. Mayor o Hisham. So sana matulungan din kami. Kaya katulad ko, nag-deliver ako sa mga Legazpi market. Tapos natira ako ng konti, pang retail ko, pang konsumo ba, pang mga bata, 2 college, kapoy. Congratulations po sa inyo sa mananggarana dyan. Sa lahat pa rin ang mga pangarap ninyo, pangako ninyo sa Muya. Samantala, opisyal na uupo bilang alkalde ng lungsod si Ismael sa Hunyo 8. Para sa mga balitang tatak Bicol, Mel Moral.